isang tahimik na bukirin kung saan sumasayaw ang damo sa ihip ng hangin at maririnig ang masayang tilaok ng mga manok tuwing umaga, may isang maliit na sisiw na nagsisimula pa lamang tuklasin ang mundo. Hindi pa niya lubos na nauunawaan ang paligid, ngunit puno siya ng pangarap at pagnanais na matutong mabuhay sa sarili niyang paa. Isang tahimik at malamlam na umaga sa bukirin. Unti-unting sumisilip ang araw sa likod ng mga punong kahoy. Ang hamog ay dahan-dahang bumabagsak sa damuhan, habang ang ibang mga sisiw ay masayang abala sa paghahanap ng pagkain. Ngunit sa isang sulok, may isang munting sisiw na hindi makagalaw. Nakatabi lamang siya sa kanyang ina. Tila ba ang mundo sa labas ay napakalaki at nakakatakot para sa kanya. Mahina at nanginginig ang kanyang tinig nang siya'y magsalita. Inay, natatakot po ako. Paano kung mawala ako? Paano kung hindi ko kayanin? Kung ako na lang mag-isa? Marahang yumuko ang inahing manok at buong lambing na ibinalot ang kanyang pakpak sa munting sisiw, parang yakap na puno ng init at pag-aaruga. Anak ko, ang takot ay bahagi ng paglaki. Ngunit tandaan mo, hindi ka nilikhang manatiling maliit at umaasa lamang sa akin. Sandaling tumahimik ang paligid, tanging tibok ng puso at banayad na hangin ang maririnig. Darating ang araw na kailangan mong humakbang kahit nanginginig ang iyong mga paa. Kailangan mong maghanap kahit hindi mo pa alam kung saan magsisimula. At higit sa lahat, kailangan mong maging matatag kahit may takot sa iyong puso. Napapikit ang munting sisiw. Tila dinadala sa kanyang puso ang bawat salitang puno ng pagmamahal. Sa yakap ng kanyang ina, unti-unti niyang naramdaman na kahit gaano kalaki ang mundo, hindi siya nag-iisa. At marahil, sa unang pagkakataon, may maliit na liwanag ng tapang na sumilay sa kanyang puso. Matapos ang mga salitang puno ng pagmamahal mula sa kanyang ina, tahimik na tumingin ang munting sisiw sa malawak na bukirin. Huminga siya ng malalim, parang nag-iipon ng lakas na matagal niyang kinimkim. Dahan-dahan siyang humakbang palayo. Isang hakbang, dalawa. Sa bawat galaw, ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga paa. Tila ba bawat segundo ay maari siyang sumuko at bumalik sa yakap ng kanyang ina. Ngunit pinili niyang magpatuloy. Lumapit siya sa lupa at marahang tumuka. Sa kanyang pagtataka, may natagpuan siyang munting butil. Muli siyang tumuka at may isa na namang nakuha. Napahinto siya at unti-unting napangiti. Isang ngiting puno ng pagtataka at pag-asa. Kaya ko pala. Sa simpleng tagumpay na iyon, ang takot na bumabalot sa kanyang puso ay unti-unting natunaw. Napalitan ito ng kakaibang saya, isang damdaming hindi niya pa nararanasan noon. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tamis ng sariling pagsubok at ang liwanag ng paniniwala sa sarili. At sa munting hakbang na iyon, nagsimula ang kanyang paglalakbay. Biglang nagbago ang langit. Ang kaninang maliwanag na umaga ay napalitan ng makakapal at maiitim na ulap. Umihip ang malamig na hangin at sa isang iglap, bumuhos ang malakas na ulan.
Nagkagulo ang mga sisiw. Ang iba ay agad na tumakbo papunta sa masisilungan. Ang iba naman ay naghanap ng kanilang ina. Sa gitna ng kaguluhan, ang munting sisiw ay naiwan nag-iisa. Hindi niya makita ang kanyang ina. Hindi niya marinig ang pamilyar nitong tinig. Unti-unting bumilis ang tibok ng kanyang puso habang ang ulan ay patuloy na bumabagsak sa kanyang maliit na katawan. Inay, nasan po kayo? Inay, natatakot po ako. Ang bawat patak ng ulan ay tila mas lalong nagpapabigat sa kanyang damdamin. Ang takot na dati unti-unti nang nawawala, ngayoy muling bumalik. Mas malakas, mas mabigat. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-iyak, may isang alaala ang marahang sumadi sa kanyang isipan. Ang tinig ng kanyang ina. Magpakatapang ka kahit may takot sa iyong puso. Napapikit ang munting sisiw. Huminga siya ng malalim, kahit hirap at puno ng pangamba. At sa gitna ng ulan at pangungulila, unti-unti niyang pinilit tumayo. Dahil naunawaan niya, ang tunay na tapang ay hindi ang kawalan ng takot, kundi ang pagpiling lumaban kahit siya'y nag-iisa. Sa gitna ng malamig na ulan at matinding pangamba, pinunasan ng muting sisiw ang kanyang mga luha. Hindi na siya nanatiling nakatigil. Sa halip, pinili niyang kumilos kahit nanginginig ang kanyang katawan. Dahan-dahan siyang naghanap ng masisilungan. Bawat hakbang ay mabigat, ngunit puno ng tapang. Hanggang sa may nakita siyang isang maliit na kubo ng dayami sa di kalayuan. Kahit hirap at pagod, pinilit niyang marating ito at doon siya sumilong. Sa loob ng munting kubo, niyakap niya ang sarili. Pinipilit pakalmahin ang kanyang puso. Naroon pa rin ang takot, ngunit hindi na siya nito napipigilan. Sa unang pagkakataon, natutunan niyang kayanin kahit mag-isa. Lumipas ang ilang sandali at unti-unting tumila ang ulan. Ang malakas na patak ay napalitan ng banayad na ambon hanggang sa tuluyang luminaw ang langit. At sa katahimikan ng paligid, may isang tinig na kanyang narinig. Isang tinig na puno ng pagmamahal. Anak ko. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya nag-atubili. Agad siyang tumakbo palabas ng kubo. Sa wakas, muling nagtagpo ang mag-ina. Mahigpit siyang niyakap ng inahing manok at sa yakap na iyon, muling nabuo ang kanyang lakas at kapanatagan. Sa sandaling iyon, napagtanto ng munting sisiw na ang tapang ay hindi pala nangangahulugang hindi ka matatakot, kundi ang kakayahang bumangon, kumilos at maniwala kahit ang puso mo ay naninginig. Mula noon, hindi na tulad ng dati ang munting sisiw. Natuto siyang maging matapang, hindi dahil wala siyang takot, kundi dahil natutunan niyang kumilos kahit siya'y natatakot. At sa bawat hakbang niya, dala niya ang aral ng kanyang unang pagsubok sa buhay. Ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang kakayahang magpatuloy kahit ikaw ay natatakot. Sa tulong ng tiwala sa sarili at pagmamahal ng pamilya, kaya mong harapin ang anumang pagsubok.